Hey everyone, Giras TV here. Andito po tayo sa Clark Hotel, Pampanga. So nag-install po tayo ng electric oven na unox dito sa ating customer. So by the way guys, electric oven po ito. 6 pans ang in-order nating mahal na customer. At ngayon, at kasama si Master Andrew. At kinabit na namin yung supply. Ang supply nito ay 380 volts. At after naman install, tinuruan namin yung chef. So bago sa kanila ang oven at hindi sila familiar kung paano gamitin. So by the way guys, step by step, tinuruan ko sila simula sa step 1, 2, and 3. So unang gagawin mo na, mag-input mo na ng mga menu dito sa product nila kung ano po yung niluluto. And then, simple lang naman siya, papasukin natin sa program at meron namang mga parameters, no? Either heat, combi, roast, or yung ating hot air. So by the way, i-input po sa kanila, tinuro natin para maayos no ang kanilang pagluluto simula sa kanin, sa roasting at saka sa dry air. And ito, ngayon ay sinusum ko para makita nila ang step by step. So itong oven na to ay napaka user friendly gamitin at available ang parts lagi dito sa akin. Kung sa mga gusto mag-avail ng oven, no, maaari lumang mag-message dito sa ating page. Sa mga gusto mong mag-avail, at kami po nang bahala sa inyo ang mag-install mula Luzon, Visayas at Mindanao. So guys, patuloy pa tayo at naituro natin tindihan ng ating mga kasama yung ating demo dito sa oven na to. At iniisesa namin para maayos bago namin iwanan sila, wala silang katanungan at maayos ang aming pagkagawa. So after dito, ito na nga at naintindihan na nila ang oven bago nila ito gamitin. So salamat sa mga nakikinig at sumasubaybay. At ito na nga sinumbukan ng chef at individual from sinabi ko kanina na maggawa muna siya ng mga menu o name para ma-input doon sa ating system. So sa lahat ng mga gustong mag-avail, message lang at para ito masenda namin ng inyong mga proposal. So guys, ito po yan sa Clark Hotel at medyo mahigpit ang kanilang proseso dahil ito ay isang under Philinvest Corporation na nagmamayari ng hotel na ito. So napagaganda ito sa loob at sa mga businessman na dito po ang laging tambayan nila kung paano naman sila mag-relax dito sa Pampanga. So yan, pasok na po natin at sila na po ang nag-input at sinusundan po natin ang kanilang procedure. So, naintindihan nating chef at didiretso na po ang aming pag-discuss dito sa oven. Next stage naman, ito naintindihan na nila at binibigyan natin sila ng proper demo training at lahat na menu na ma-install nila. So, yan lang. Good luck and God bless.